Kapungkil lang. Siya nga nga pag-extend ng mamang arod. Wala. Nagsinukat talok man ah. Sinukat talok mati kuakuri matmat. Sabi, mababa mo ta kidi apa? Imababan. Awante kita Kasa din lumakayon. awante pang pag-araman. Aram mata. May baga. Aram mata. Kita ngerti ababa mo tayo. 3:45 di ko kay. Ababa mo tayo gaya. Ano? Oh, kawin. Kami ka mata. Kampay nga pa. Ababa nga na lang. Hindi agi, kabubayan pa lang. Teenager, yung gana 20s. Inyaki din. O pa filter day. O. Pata kasi nga rupa damo ito day. O pa yung uso di filter ah. Tanda kay sa dala papapinti sa di filter na mo kinyadan. Si kagat no filter. O filter na. Ano uso di filter. O pa pinilter ni day. Dahil filter na hindi pa mo. 1980s mo. O pa cellphone ni day. Ta kamera din o filter na ba? Ta kamera na nga natin 360 degrees. Ito film na. Sumuti ng kanya kaya. Ito film na. Pagkat yung pinagpasa pinag-artista din na kayo. Ay, artista. May kagat yung gimba hindi ka. Nagwapo ka ano. Hindi kayo kasta hindi kayo. Kadaan ng artista. Kadaan ng artista. Sa artista ang kadaanan. Kadaan ng artista ko na Black lang and white pala ito ka. Black and white. Man. Nagwapo din kayo kadaan ng artista. Ayaw mo na. Pero yan dyan, Salcedo. Hindi yan. Hindi lalakaya. Patay na yan. Wapo. Parang artista. Kadaan ng artista. Kadaan ng artista. Yan na. Lagay po aja ka. Artista ang road. Yung kadaanan lang ha. Kadaan lang. Artista. Kadaanan. Black and white pala dahil. Ibok kasi sa bali pa ibok mo. Kasi nga mga ngayon ala Guwapo mo ni Estrada dahil. Ni Joseph Estrada. Ni Ubingan na ba? Guwapo di ay. At daming picture dahil yung balay digil dahil. Ninang naghilig kolekta eh. Pakipost ni Digdi. Posted adige, parpalkatan na picture dahil sa diyan. Ninang